susunod na programa ay Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Yes, magandang hapon po sa lahat ng ating mga kasambahay. Antabayan niyo po ang kabuuan ng serbisyo publiko Kaligtasan po at kalusugan ng ating topic dyan ay patungkol sa food safety. Tamang-tama, marami tayong mga kababayan na na damihan ng pagkain, kaya mas mahalaga po na mapag-usapan natin, matalakay ang tungkol sa food safety. At syempre, sa tinig ng marino, naku, nagkakagulo po sa hanay ng mga marino, yung mga seaman natin, yung mga seafarers natin, because of the implementation ng SC Uh, STCW, ito po yung tinatawag na Standards of Training, Certification and Watchkeeping. Nagkakagulo sila, bakit sila nagkakagulo? Mamaya, malalaman natin po yan dito sa ating panahon si Engineer Miguel Madasigan, isa pong OIC at Board of Marine Engineer Officers ng Professional Regulations Commission. And of course, sa pangalan po ng ating kasama dyan na si Engineer Nelson Ramirez, lahat ng yan mahihimay po sa kabuuan ng servisyo publiko. ako tayo makiisa sa Unity Run. Kasama ako sa pagtakbo kahit isang araw lang sa Unity Run. Yes, once again, good afternoon sa lahat na ating mga Dito po tayo sa Tinig ng Marino. In behalf of Indian National Ramirez, we have our guest here. Engineer Miguel Marisigan, siya po ay OIC, Board of Marine Engineer Officers ng Philippine or Professional Regulations Commission. Ladies and gentlemen, siya po ay babati sa atin. Uh, Engineer, napakaswerte namin because despite of being busy, you're here with us. Good afternoon. Uh, thank you, uh, Anne Rento. Uh, maraming maraming salamat sa pag-imbitan niyo sa akin dito. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, Merry Christmas, Happy New Year sa lahat ng mga nanonood ngayon dito sa UNTV. At uh, hopefully, may matututunan kayong uh, bagong informasyon sa aming uh, topic sa, sa hapon na ito. Okay. Parang salamat po. Dito po sa amin, araw-araw Pasko. Araw-araw <laughs> Pasko po. Anyway, uh, tama. Ngayong hapon... Yung ating mga kasambahay ay marami silang matututunan and of course yung mga marino, okay. yung mga asawa at pamilya ng mga marino, you listen and you watch us carefully because napakahalaga yung ating pag-uusapan. Nagkakagulo ngayon sa hanay ng mga marino dahil doon sa implementation po ng STCW. Yan ang ating pag-uusapan ngayong hapon. Ano ba itong ST uh, STCW? Ano ba itong relation nito? sa buhay ng mga marino? Paano ito makakaapekto sa buhay ng pamilya ng mga marino? Okay, let's start now, uh, Engineer uh, Marasigan. First and foremost, what is this STCW? Okay, uh, and itong uh, STCW ay uh, nabuo para ang lahat ng marino uh, sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa Europe, sa Japan, sa Asia, sa uh, United States, sa Amerika, uh -huh. uh, lahat sila ay susunod sa isang patakaran pagdating sa edukasyon at saka training. Dahil kung hindi nila gagawin ito, ay uh, magiging uh, magkaka kanya ang bawat mundo uh -huh. ng pagpag-implement pag ng uh, education and training. Pagpalagay na natin ang Amerika, eh, siyempre medyo may kaya yan. Mas mataas yung standard niya okay. kumpara doon sa iba. Okay. At yung mga, mga mga hindi mayayamang bansa, iba naman na ipapatupad niya. So mm -hmm. para maging standard ang uh, gagamitin, ay ipinatupad itong STCW, Standards of Training, uh, Certification and Watchkeeping. Okay, that is the meaning. Opo. Yan ang paliwanag bakit kailangan natin mapag-usapan ito? Bakit kailangan sundin ang Pilipinas, bilang isa sa mga signatory nito, ay kailangan tayong sumunod. I'll give you one example. The Philippine Maritime uh, Institute was closed because di sila nag-comply dito sa tinatawag na Standard Training Certification and What's Keeping. Mm -hmm. 2006, if I'm not mistaken, mm -hmm. binisita sila, <clears throat> binigyan sila ng chance 2010, pero they found out, ang EMSA napagalaman na hindi sila nag-comply. Ngayon, Pumunta na po tayo doon sa uh, when are we going to implement this? Bakit nagkakagulo ang hanay ng mga mga marino at present? Kailan ba ang implementation nito dito sa Pilipinas? <clears throat> Bago ko sagutin yung tanong mo, An, uh, bigyan ko muna kayo ng history. Ano? Noong <laughs> 1978, ay na-implement yung, yung standards of training certification and watchkeeping uh -huh. pagkatapos uh, noong 1995 ay inamend ito uh -huh. para madagdag yung iba-ibang kinakailangan sa barko okay. tulad ng security yung mga additional uh, safety navigation uh -huh. at saka yung uh, watchkeeping hours of work ng mga marino para mas uh, nakakapahinga sila ng maayos uh -huh. ngayon Itong uh, 2012 na papasok, January 1, 2012, uh -huh. yung inamend noong 1995 ay inamend na naman okay. itong 2010. Na dito pa sa Manila, ginawa. Okay. Uh, mga isang linggo, mga mahigit na uh, 160 countries ang nandito sa atin. Pati 160 mga, countries ang around pumunta, the world? Around okay. the world at saka yung mga ibang pinakamalalaking organizations na sa mundo uh -huh. uh, pumunta rin sa Pilipinas para uh, i-amend at i-ratify ito. At na-ratify naman, at uh, dito, uh, nasa saad na magdadagdag ng additional requirements, uh -huh. lalong-lalo na sa hours of rest and hours of work para yung mga seaman ay hindi masyado mapagod dahil karamihan ng aksidente sa mundo ay nangyayari, sabi nila, dahil sa human, human error. error. Okay. So, para mabawasan, dating 70 hours doon sa 1995, gagawing 77 hours na ang rest. Okay. So, magandang sa, sa madaling mag salita. Okay. So, recap po. This is the... This is yan, the, yan, bagong... Ito parang pinaka-biblia. Ano po? The, ito yung binubuo ng mga iba't ibang klaseng training na dapat makumplay ng isang uh, marino. marino. Alay nako, kadami naman ito. Oo, oh, napakakapal po niyan. Teka muna, engineer, matanong kita. E eh kung alimbawa, sa training na yan ay nakuha na previously ng isang marino, marine officer, kailangan pa ba na magkumuha uh, nito? Okay, magandang tanongan. Uh, Base sa iyong uh, experience, kung sakasakaling uh, ikaw ay uh, nag- marino na. Okay. Pagkatapos, kapitan. Uh, o oh, kapitan. Mm. Tapos, semasa uh, sumasakay ka continuously Correct. as kapitan. Yes. Merong isang requirements mm. na kapag ka yung, yung certificate of competency ay natanggap mo bilang chief mate mm -hmm. bago mag-February 1, 2002. Okay. Yun yung uh, mandatory implementation ng 1995. Mm -hmm. Exempted ka doon sa pagkuha ng, na management level course. Pero